Tunahin na po natin ang under renovation pa rin na Tugatog Public Cemetery sa Malabon. Paano kaya ginugunita ng ilang bumibisita ang kanilang mga yumaong mahal sa buhay ngayong undas? May balita live si Jonathan Andal. Jonathan. Connie, Ivan, marami-rami na yung dumadala o pumupunta dito sa may Tugatog Public Cemetery sa Malabon. Kakaiba po ang paggunita rito ng Undas dahil uh, imbes na sa mga nicho, dito po sa malalaking pader na nakasulat ang pangalan ng mga Yumao. Iyan po ang tinatawag na Wall of Remembrance, kunsa nakasulat ang pangalan ng halos lahat ng nakalibing dito sa Tugatog Cemetery. Pero wala dyan yung kanilang mga labi, kundi nasa tinatawag na storage. Under renovation kasi ngayon ng sementeryo, kaya ganito muna ang setup dito. May ibang natuwa dahil mas maayos daw ito kumpara noon na pahirapan daw ang paghahanap ng nicho. Pero may ilan pa rin na mas gusto raw magtirik ng kandila kung nasaan mismo yung labi ng mahal nila sa buhay. Kaya nagtangka na puntahan ang mga nicho pero hindi pinayagan ng tauhan ng sementeryo. Nakisuyo na lang tuloy sila sa mga staff na ipaabot na lang ang bulaklak at ipatirik ang kandila sa harap ng nicho. May isa namang dumalaw na sa halip ay malungkot ay natawa na lang daw. Imbis kasi na pangalan ng puma ano niyang ama ang uh, epangalan niya, ang nakita niya sa Wall of Remembrance? Idudulog daw niya ito sa pamunuan ng sementeryo. Connie Ivan, uh, may bukod na espasyo rito sa aking kaliwa para doon sa mga gustong magtirik ng kandila. Meron ding espasyo para sa mga para sa misa tuwing alas 9 ng umaga. Doon po sa mga habol dito, bukas po itong Tugatog Public Cemetery mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi hanggang bukas po yan. Connie Ivan. Maraming salamat, Jonathan Andal. Balita ko, may tututukan kayo tuwing 10.30 a.m. sa GTV. Alamin ang mahalagang balita at impormasyong dapat niyong malaman sa balita ko tuwing lunes hanggang biyernes. Mag-subscribe din sa GMA Integrated News sa YouTube.